Tanghaling tapat noong March 1999, tahimik na pinagmamasdan ng mga gwardya ang mga preso ng isang maximum security prison sa Australia habang nasa open ground ang mga ito at nag-eehersisyo nang biglang may narinig silang tila papalapit na dagundong ng helikopter. Hindi nila ito pinansin una sa pag-aakalang dadaan lamang ito sa ibabaw nila ngunit laking gulat nila dahil maya-maya lang ay nakikita na nila itong lumalanding sa open ground kasabay ang paglambitin dito ng isang preso na tila sa Hollywood action movies lang nila na papanood. Agad nilang pinaputukan ng helicopter at ang papatakas na preso ngunit hindi man lang nito ininda ang dami ng bala mula sa kanilang mga baril at sa isang iglap ay nasa himpapawid na uli ang helikopter at wala nang magawa ang mga gwardya kundi panoorin ang pinakaunang matagumpay na pagtakas ng isang notorious na preso mula sa kanilang binabantayang kulungan. Ito ang nakakamanghang true story ni John Kilik, ang isa sa pinakamapusok na kriminal at pinakamalupit na escape artist sa kasaysayan ng Australia. Mr. Goodbye! Si John Reginald Kilik ay pinanganak sa Balmain, Sydney, Australia noong 1942. Sa murang edad, tila nakadistino na ang magulo at maingay na buhay para sa kanya. Noong siya ay 7 years old, tuluyan siyang nilayasan ng kanilang ilaw ng tahanan sa kadahilan ng hindi na kaya pang tiisin ng kanyang ina ang pang-aabuso ng ama ni John. Bagamat musmus pa lamang, iisa ang tumatak sa isipan ni John mula sa puntong yon hanggang sa kanyang paglaki. Ayon sa kanya mismo, it's me against the world o sa Tagalog, wala akong kakampi. Ako lamang laban sa buong mundo. At sa punto ring yon, dahil nawala ang ilaw ng tahanan, tila naligaw sa landas na madilim ang batang Jan. Sa pagbibinata ni Jan, wala siyang ibang sinasandalan kundi ang kanyang lakas ng loob, galit sa mundo, at pera galing sa ibang bulsa. At ito na marahil ang naging mitsa ng tila pagiging uhaw sa buhay krimen ni Jan. Una siyang naaresto dahil sa pamimeke ng isang tiket para makakuha ng papremyo sa isang promo ng department store Matapos ang pamimeke ng tiket, nag-level up ang mga krimen ni sa pamimeke ng mga bank books at pagnanakaw sa mga jewelry stores, at sa mga oras na yon, tila nahanap ni John ang kanyang kakaibang passion. Natuklasan niya ang isa sa kanyang mga unique na talento, ang pagtakas sa mga kulungan. Sa una niyang pagkakapiit sa Long Bay Precinct noong siya ay 18 years old pa lamang, matagumpay na nakapuslit si John patungong kalayaan. Bagamat sinunda ng mga nagliliparang bala sa kanyang pagkaripas ng takbo palayo sa presinto, nakahanap naman si John ng isang malaking kulungan ng mga manok upang pagtaguan. Ganun pa man, dahil sa ingay ng mga sirena at alingaw ng mga bala, nagising ang tigabantay ng kulungan ng mga manok at nakita ang nagtatagong dyan. At di pa man tumagal ng 24 oras, nahuling muli si Jan ng mga otoridad. Bagamat tila failed ang subok niyang yun, naging hudyat naman ang pagtakas na yun sa pagkakaroon niya ng kumpiyansa sa kanyang kakayanan. Sa pagitan ng kanyang buhay krimen at paglabas-pasok sa kulungan, nabuo ang isang adiksyon na tila nagdala sa kanya sa lalong masalimuot na pamumuhay ang pagsusugal, partikular na sa pagtataya sa karera ng mga kabayo. Dala marahil ng kanyang panakanakang swerte sa pagtakas mula sa mga kulungan, matindi ang paniniwala ni John noong mga panahon na yon na buenas rin siya pagdating sa pagsusugal. Kaya bagamat laging olats sa ubus biyaya ang binata noon sa kanyang pagtataya, Bulag na naniniwala si Jan na kayang-kaya niyang bawiin ang kanyang mga pagkakautang at pagkatalo. At para mabawi at makataya uli, natuto na mga big time na krimen si Jan, partikular na ang pagnanakaw sa mga malalaking bangko sa Australia. Bukod sa desperasyon o pamagkaroon ng sapat na pera, pantaya sa sugal. May mas malalim na dahilan pa si Jan sa kanyang pagnanakaw, partikular na sa mga bangko. Dahil bukod sa pag-abandona ng mga magulang ni John sa kanya, kinuha rin umano mismo ng mga bangko ng Australia ang kaisa-isang yaman na itinuturing noon na kanila ng kanilang pamilya. Ang nag-iisa nilang bahay, ayon kay John, malaki raw ang pagkamuhin niya sa mga bangko. Simula noong finer close na mga yon ang bahay na kanilang tinitirhan. Dagdag pa ni John, noong mga panahon na yon, kung mahuli man siya, wala daw siyang pakialam. Kung hindi, mas mabuti raw pero mahuli man o hindi, sinabi mismo ni Jan na walang halong pagsisisi ang kanyang pagnanakaw sa mga naturang bangko. Ang unang-una sa mahaba niyang listahan ng mga nilooban na bangko ay ang Commonwealth Bank sa Canely Heights, Sydney, Australia. Bukod sa mala Hollywood drama film na kwento ng kanyang buhay, mala Hollywood action film naman ang tagpo ng kanyang mga pagnanakaw. Sa edad na 24, walang habas na nanutok si Jan sa loob ng Naturang Bangko ng isang rifle habang suot-suot ang isang maskara ng payaso para mapukaw ang atensyon ng lahat ng mga customer at personnel ng Commonwealth Bank. Nagpaputok si Jan ng isang warning shot sa lapag at ilang sandali pa umabot sa 40,000 ang perang kanyang bitbit palabas ng bangko. Sa loob ng maraming taon, naging ganito ka-aksyon ang buhay krimen ni Jan. Kahit palagi siyang may kargadang matataas na kalibre ng baril, hindi kailanman kumuha ng buhay si Jan. Ginagamit lamang daw niya yon upang magpaputok ng warning shot sa oras na siya ay ng isang bangko. Ngunit pagpatak ng taong 1973, tila nagbago ang takbo ng buhay ni Jan nang makilala niya ang babaeng nagpatibok na kanyang puso, ang 33-year-old na si Gloria Bonafadi. At makalipas lamang ang ilang buwan, nagdalang tao ang dalaga at nagsettle down sa tahimik at honest na buhay si Jan, kung saan bumili ang mag-asawa ng isang convenience store at ginawa nilang family business. Ngunit hindi rin nagtagal. Tila pinatunayan lang ng panahon, nakakambal ni Jan ang masalimuot at magulong buhay. Kahit na naging mabuting ama at asawa naman ito, tila hinanap ng katawan ni Jan ang purpose na nakita niya sa mga habi niya bago pa siya mag ang magsugal at magnakaw at hindi kinalaunan ang dating yumayabong na negosyo ng mag-asawa ay nagsara at ang dalawa ay nabaon sa utang dahil sa adiksyon ni Jan. Para sa paglalarawan ng kanilang malubhang kondisyon, nang iluluwal na ang anak nilang si Jan Jr., pinalaya sila sa apartment, nagsara ang kanilang negosyo at wala nang maisip na ibang paraan si Jan kundi bumalik sa pagnanakaw at ang mag-asawa ay tuluyang naghiwalay na noong taong 1978. At dito na tuluyang nahulog muli si Jan sa buhay na pagiging isang kriminal. Pagsusugal, pagnanakaw at pagkakakulong, ganito na ang naging cycle ng kanyang buhay. Sa katunayan noong 1983, habang siya ay nakakulong sa Bogo Road Jail dahil sa salang pagnanakaw, nakumbinsi niya ang kapulisan na lumalabo ng kanyang paningin at kailangan ng agarang atensyong medikal. Dahil dito ay inescort siya sa isang ospital para sa isang umanong eye surgery. Sa kalagitnaan ng paghahatid sa kanya, Nag-alalupin si John sa dulas ng pagtakas sa mga otoridad. Dahil sa paniniwalang malabo na ang mga mata nito, hindi na nila pinusasan si John habang nasa police car. At nang makahanap ng pagkakataon sa pagpula ng traffic light, kumaripas ito ng takbo pa palayo. Sinubukan siyang habulin ng mga otoridad ngunit mas mabilis pa sa alas 4 ang pagkawala ni John. Nagpatuloy sa gantong buhay si John hanggang sa 1998. Nakilala niya ang isang babaeng nagpabalik ng ilaw sa madilim niyang mundo. At yon ay si Lucy Dudko, isang imigrant sa Australia mula sa bansang Russia. Ayon mismo sa mga salita ni Jan, si Lucy ay sadyang matalino, artistic at sexy. Mga katangiang nakapukaw na mga mata, puso at utak ni Jan. Bago makilala si Jan, si Lucy ay isang mabuting mamamayan na walang ni isang criminal record sa kapulisan. Ngunit matapos lamang ang 18 months na halos 24 hours na kasama ang kanyang bagong kasintahan na si Jan, nadawit ang kanyang pangalan sa pagiging Australia's Most Wanted dahil sa pagtulong kay Jan sa ilan itong mga big time na krimen. Sa katunayan, limpak-limpak na lapi ang nakulimbat ng dalawa sa sunod-sunod nilang panluloob ng bangko. Subalit na uubos lang nila ito sa sugal at tulad ng inaasahan, dahil wala na namang makapkap sa kanyang bulsa, nagpatuloy si John sa panluloob ng mga bangko at tila naubos ang buenas ng madulas na kriminal pagpatak ng January 1999. Suot-suot ang stocking sa mukha, isang black wig at baseball cap, pumasok si John mag-isa sa National Australia Bank sa lungsod ng Sydney. Kargada ng .32 automatic pistol, inutusan ni John ang mga tellers na punan ang kanyang bag ng pera. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, nilagyan rin ng mga tellers ng red dye bomb ang bag ni John. Ang red dye bomb ay isang intelligent banknote neutralization system kung saan sumasabog ito at minamantsahan ng pulang kulay ang pera na bitbit na mga hold uppers upang hindi na nila ito magagamit kahit saan dahil bukod sa kulay pula na ito ay mabilis itong matitrace ng mga kapulisan. At sa inakala niyang successful na pagnanakaw na naman, isang off-duty na officer ang nakakita sa kalokohan ni John at pinagdesisyon ng habulin ng kawatan hanggang sa kasuluk-sulukan ng mga kalsada sa Sydney. Ilang sandali pa, nag ang red dye bomb habang kumakaripas ng takbo si John. Dahil ano pang makita ng mga residente sa paligid na isang magnanakaw ang nababalot sa pulang usok na kumakaripas ng takbo. Matapos ang bahagyang balita ng putok, na-corner ng police officer si Jan sa isang sulok ng kalsada na hingal na hingal at wala na magawa. na si Jan at sumama naman ito ng matiwasay sa mga otoridad. Dahil sa patong-patong ng mga kaso, nasintensyahan siya ng labing limang tao na pagkakabilanggo at pinasok siya sa Silverwater Correctional Complex na isang maximum security prison at tapunan ng pinakamabupusok na kriminal sa Australia. Kung titignan, tila ito na ang katapusan ng mga kalokoha ni Jan Kilik dahil wala pang ni isang preso ang nakatakas mula sa kulungang ito. Subalit ibang level ang determinasyon nitong si Jan na makaalpas sa kulungan. Kaya sa unang araw pa lang ay pinagplanuhan na niya kung paano siya makakawala dito. Subalit ayon sa lahat ng presong kanyang napagtanungan, lahat na ng paraan ay sinubukang gawin ng mga naunang presong nagtangkang tumakas sa Silverwater Prison. At dalawa lang ang kinahantungan ng mga ito, ang mabaril o di kaya ay mahuli at mailagay sa mas masikip at madilim na Bartolina ng mag-isa ng mas mahabang panahon. Bagamat hindi na bago at sanay na si John sa ganitong buhay, ang kanyang partner in crime na si Lucy ay hindi makapaniwala sa nangyari at alalang-alala at lungkot na lungkot na hindi na niya kapiling ang pinakamamahal. At sa ngalan mismo ng pagmamahal, nagawa ni Lucy at ni John ang tila imposible, ang literal na pagtakas gamit-gamit ang isang helicopter mula sa mahigpit na Silverwater Prison. Ngunit paano nila ito nagawa? Matapos ang makailang beses na pagbisita sa kanya ni Lucy sa Silverwater Jail Ikinuwento ng 57 anyos na na si Jan ang kanyang plano sa kanyang kinakasama. At imbis na sabihan si Jan na tumigil sa kanyang kahibangan, isang sentence lamang ang lumabas mula sa mga labi ni Lucy. At yon ay ang that's possible o posible yan. At dito lalabas ang pagiging creative at daring ng magkasintahan sa mga susunod nilang mga hakbang. Itinuro ni John kay Lucy kung saan niya itinago ang ilan niya mga baril at kakaunting pera upang isagawa ang kanilang plano. Armado ng isang Uzi, umarkila ng isang chopper si Lucy sa pagpapanggap na isang mayaman na businesswoman na gusto lang sanang makita ang aerial view ng Sydney Olympic Park ilang buwan lamang bago gaganapin ang Sydney Summer Olympics na mangyayari sa bansa. March 1999, 10 a.m., Lula ng isang Bell 47 helicopter, ang piloto na si Team Joyce at si Lucy ay nasa himpapawid malapit sa Silverwater Jail kung saan nakakulong si Jan. Nang makalapit ang helicopter, nagdeklara si Lucy ng hijack. Bilang parte ng training, tinangka ng pilotong si Tim na magbigay ng distress signal gamit ng kanyang radio transmitter. Ngunit umiral ang pagiging matalino ni Lucy at napansin niya ang pagtatangkang yon, Kaya tinabig niya ang kamay ni Tim at sinabing, No transponder. Ilang sandali pa, inutos ni Lucy na lumapag mismo ang helicopter sa exercise yard ng Silverwater Jail. Tamang-tama lamang sa oras na pinapayagan ng mga presong mag-ehersisyo at magpainit sa naturang espasyo. At nang marinig ni Jan ang dagundong ng chopper, agad na tumakbo ito at sumampa doon na tila isang Hollywood action film ang nangyayari dahil sa pagsampa ni Jan. Sa katunayan, may ilang preso ring sumubok kumapit sa naturang helikopter, ngunit hindi sila nagtagumpay. Makailang putok na mga gwardya sa baba ang halos dumaplis sa matanda, ngunit hindi niya ito ininda. Bagamat tinamaan ng mga gwardya ang ibang bahagi ng helikopter, hindi naman ito sapat upang mapabagsak nila ito, kaya't patuloy si Jan sa pagsampah sa papalayong chopper habang maririnig ang hiyawan at pagchichir sa kanya ng mga preso sa baba. At matapos ang sampung minuto sa kanilang pagtakas, iniutos ni Jan sa piloto na ilanding ang helikopter na may layong 7 kilometers mula sa Silverwater Jail. Matapos nilang itali ang piloto, ay tinutukan nila ng baril ang isang taxi driver at agad na nagtungo ang magkasintahan sa Sydney Station kung saan sumakay sila ng tren at nagrenta ng isang kwarto sa isang motel sa Goulburn, isang syudad na may 200 kilometers ang layo mula Sydney. Sa loob ng 45 days, nagpapalit-palit ng lugar na pagtataguan ng dalawa upang hindi matrack ng otoridad ang kanilang movement habang ang kanilang mga larawan ay nasa bawat pahayagan at sa balita sa TV. Hindi lamang sa kabuuan ng Australia, kundi pati na rin sa ibang panig ng mundo dahil sa pagkamangha ng mga tao sa kanilang ginawa. Ngunit ganoon naman sila kaingat, tulad nga ng isang sikat na kasabihan, walang kasalanan ang hindi napaparosahan. Nang hindi siputin ang isa nilang kasabwat na maghahatid sana ng pera kay Lucy at Jan sa isang tagpuan sa isang partikular na oras, kinutuban ng dalawa na baka natunugan na sila ng Australian Police. At sa puntong 'yon, hindi na sila bumalik sa pagrerenta ng mga motel dahil sa takot na mai-report sila sa mga kinauukulan. Nagpalipas ng huling gabi na magkasama ang magkasintahan sa isang caravan park sa Sydney kung saan sa kalaliman ng gabi at ng kanilang pagtulog, isang loudspeaker ang gumising at tuluyang tumuldok sa tila Hollywood crime career ni Janet Lucy. Lucy Dudko at John Reginald Kilik, sumuko na kayo dahil napapaligiran namin kayo. At wala nang nagawa ang dalawa kundi sumuko at tuluyang magpaalam sa isa't isa at hindi na sila muling nagkita pa. Sa puntong ito, ikinulong na si John sa mas malupit at notorious na Pentridge Prison sa Victoria, Australia. Samantalang si Lucy ay nasintensyahan ng 10 years sa kanyang mga krimen kasama si John at sa pagtulong nitong tumakas ang kasintahan. Pinagbawalan rin ng batas na magkita ang dalawa hanggang sila ay 80 years old na kahit matapos na ang kanikanilang mga sintensya. Habang nasa kulungan, nakapagsulat si Jan ng apat na libro na tungkol sa kanyang mga ginawang adventures sa larangan ng sugal, panghuhold up at sa pag-escapo niya sa ilang kulungan, lalo na ang kanyang helicopter escape na pinag-usapan ng buong mundo. Sa ikaapat niyang libro ay tinalakay niya ang kalupitan at pait na dinanas sa Pentridge Prison at dito ay sinabi niya na lubos niyang pinagsisisihan ang mga krimeng nagawa. At noong January 2015, sa edad na 73 years old, si Jan Kilik ay nakalaya mula sa kulungan at namuhay ng tahimik sa Australia. Sa kabuuan, umabot sa tatlong dekada ang kanyang paglabas-pasok sa iba't ibang kulungan. Kung nagustuhan mo ang video na to, share mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Panoorin mo na rin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.